Cologne Part 3 na ta sa Germany. Dini na putang dapita. Waiting shed na siya. Nag-slept over ko sa akong friend. Kay magsakay na pukog bus paing sa Cologne Central Train Station. Ang person nga lagan. Sana all. So kini nga journey mo akong unforgettable. Balik na putaan ni Cologne Central Station ni siya. Diya, mugawas ko paingon na siya sa Cologne Cathedral. Ingon sila nga na ako no'y entrance fee ang Cathedral sa Cologne. Yes, naa siya. It's called Cathedral Treasury. The cost is €8 for adults, but reduced to €4 for children, persons with special needs. But kung families, they can buy €20 as combi ticket. Visitors can access to both the tower and the cathedral treasury, which is cost €12 for adults. I don't know now if there are changes for the entrance fee. To find out once you get there, maybe. There are different features once you get there in Cologne Cathedral around within the ay sa kay murag na yung mga priests o muna naka-red. Again, muna siya ang outside sa Cathedral Cologne. Diha pud nawala akong tumbler. Mo na ako ang unforgettable nga place nga gilaagan kay diha. Nawala ang akong kalo nga ito mga paborito. Naapod mo'y makita outside mga different designs, constructions, mga transportations hub. Above all, makita nimo sa bridge ang love locks na mga cultural significance, in historical context, witnessing the city's growth and changes throughout the years, including the rebuilding efforts following World War II. Gabaklay ba ko anang sa guyod ko sa akong maleta. Saba po, lingi po sila. Taas kay ang kuan cathedral. Mahangad di ka grabe makahaway sa imong liog. Taas kay siya. Wala na ako gisakak. Saba kayo akong maleta. Naigani kay isa ra ka trolley akong dala and isa ka backpack. Gabaklay ko ani kay gapangitaon gid nako to siya ang love locks kana itong daghan padlocks bitaw para sa mga love birds. Actually padulong ko sa Hohenzollern Bridge. That's the Hohenzollern Bridge kana siya. Og wow train. Nakita na mga padlocks mga promises sa mga mag-uyab. Advantage po siya kay makita or maagian man sa train. May train station na nga area sa Hohenzollern Bridge. Tugnaw baya po niya nga panahon. Kakurug-kurug ko. May nalang gabaklay ko. Nakana nga mga flowers, wala ko idea unsa na siya. Na ay mga bulak dara. Again, mauna na siya ang Lovelocks Bridge. As they call Hohenzollern Bridge. Nga every lock represents a moment. Behind every lock is a story. Sa mga mag-uyab. Mga promises, mga saad sawa diniwa dito ahi. Mga colorful kayo nga mga padlocks ay pink, red. Sus, wa man ko'y ngalan gibutang den ha. Wa man ko'y kasaad nga para magbutang ang mga padlaka. Dagkan kay malingaw naglabad ako ulo kay lagi makalibat kaayo nga mga padlocks. Gipangtaya na gayong uban pero mura gid ni ilang anihi andere aning Hohenzollern Bridge kuya kay pag-pronounce ay Hohenzollern. Oops, ciao.